Simakbot Viewpoint sa Mountain Province. Patok sa mga turista. Ito ngayon sa report. Perfect na pasyalan ng mga nature lover ang Simabot Viewpoint na matatagpuan sa boundary ng Barangay Anon at Pareceres Mountain Province at Barangay Simimbaan, Roxas Isabela. May kubo na nagsisilbing view deck para sa mga turista kung saan makikita ang malawak na kabundukan, ilog at kabukiran sa mga karatig lugar. Malamig ang simoy ng hangin sa lugar, naswak sa mga siklista at backpack rider na naghahanap ng adventure. Mula sa town proper ng Roxas Isabela, babiyahe ng 1.5 oras bago makarating sa Simabot Viewpoint. Dinarayo ng mga turista ang isang irigasyon sa Dingras, Ilocos Norte dahil sa napakalinis na tubig nito. Bukod sa pagiging malinis, may enjoy din ang malamig na tubig kung saan maaari magbabad habang pinapanood at pinapakinggan ang ragasan ng tubig. Perfect din ang lugar para sa mga gustong mag-picnic kasama ang mga bata dahil mababaw lang ang level ng tubig. Walang entrance fee sa pagpunta rito basta't panatilihin lamang ang kalinisan. Trace De Leon, Balitang Amyanan.